morning guys. Morning sir. Yeah, lawagan ako akong mga koy ha kay kuha naman. Before may mga pidala mong kape, kape laga, mga pimi and then mga anak. So na lang. Ayun ako mga friend. Uy, naada yung mga picture sa lamesa. Ayan. Na. Apa, ito naman yung picture na mo. Ganda. Okay. Maglawag na may sa mong koy breakfast time. So akong damakan indot kay nga di ka maglawag diri, anad kay nimo sila ba. Ma-close nimo ang imong koy. Kung ari ka diri maglawag. Hey, here we go, pod. Let's eat, let's eat. Salamat din, naghatag aning planto. Kami ang amigo. Juro. What's up there? Juro yung. So na kayo sila mga on, mga gala, mga nila pamahaw. Hey, what's up baby? Butterfly. Butterfly boy, come on, let's eat. Where's my favorite one? Where? And our janitor fish, tago, may wow. Hey, come on, let's eat. Five more coins. Pan you and salamat sa naghatag na ako. Oh Lord, yeah. Yeah. How great is our God? How great is our God? Sing me a prayer. now this time we're gonna paint our tilapia. Hey, tilapia. We have 50 pieces Manila rice. Gagmay pa siya, di ba kayo makita? Gagmay pa. Ano ba din? Wow, wow sila sa Manila.
mana. So, done. Okay, ano? His word